Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys ay naggagala kami. So pasensyahan nyo na yung ngipin kong sungki. Yun talaga yung sasabihin ko guys. Charot. So yun guys, yung video na to ay walang kwenta. Walang kwenta. So yun guys, andito kami sa may Cavite. Dito kami sa may Bukana Beach. So yan, vlog. So yan, vlog. Kami ay paikot-ikot dito para humanap ng magandang anggulo pang picture. Hi guys. Ayan po yung kuweba. Diba? Ayan guys sa loob. Kuweba. Ay, ang dami isda. Ang dami isda, guys. Hindi mo din na pang-ibig na cellphone. Isda. Saan? Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ram! Hindi kami pang-uli. Hindi malalaki dito isda, oh. Guys, anong ginagawa mo dyan, guys? Eh, pala may gano'n ka eh. Hi, vlog. Hi, guys. Welcome to my vlog. Hi, vlog. Welcome to my guys. Guys, Ay, hindi yan naliligo, guys. Puro lang yung pagsiselfie. Ang lawak ng dagat kasing lawak ng problema ko. Guys, nasira na po yung tsinelas ko sa shopping, 29 pesos. Bumigay na siya. For how many years? Sinana yung cellphone niya, guys. Ay, sinelas niya, guys. May masabi lang eh, no? Hey, Lods! Shokan mo ulit pag masa ko sa loob. Saan, Lods? Yan, Lods. Lods na, dito eh. Wala, Lods. Nahuli ko na, Lods. Kaya nga, tatakam mo yan. Hindi ko lang kaya na yung Guys, dito, guys. Ito. Hi, guys. Lagay mo dito. Ano na yun? Full memory na yun ako. Oh, huli. Huli, Lods? Mas maganda sa baka, Lods. Diyan nag-aaway pa sila. Niya, guys. Ay, tsinelas niya, guys. Hi, guys. Hi, vlog. Welcome to my guys. Guys, butanding guys, oh. Nanguhuli ng guys. Nanguhuli ng guys. Nanguhuli guys ng ano, guys. Ng isda, guys.
Guys, ito yung tinatawag na mini. Marami. Mini kwek. Meron? Dito meron dito, Lods. Hi guys, vlogger nyo guys, pagod na. Ano na yan? Full memory na yan mamaya guys. Hindi. Kasi atin mo to. Ito. Uy, talangkaan, laki. Ang kanina dahil. Tutukan mo. Nagdadalunan. Laki. Ay, mahuli lang. Tangin mo. Buisit na. Yan na! Di ba nag-aaway pa sila? Klero, talangka, klero. Guys, Tiyan mo, malaki talangka. Video mo. Ayun na, bibit ako. Magkakalagaan lang. Kita sa video? Aling nauna eh. Lumalaw lang. Okay na. Pag ito usap lumalaw. ano nangyayari dyan? Nakita nyo na ba yung deposito? Saan ang deposito at marker loads? Andyan yung marker. Andito kami ngayon sa kuweba. May nakita kaming marker. Saan ang deposito, Lods? Mga Lods, saan ang deposito? Lods. Pakinangin ng fish, oh. Tignan mo, Ano yan? pakinangin ng fish. Uy, gali, ano yan? Ang kulit to. Ah, Oh, ayun yung naka-MJA, mga Lods. MJA nga. Hala, ang galing mo. Hindi ka makikita. Wala. Makita mo. Ah! Kami kanina dyan. Ay, buhay! natural. Next na pa patay. Lumulobo. Lumalaw. Lumulobo, Lods. Inin. Baliw. Ang ganda. Okay to, Lods. Okay. 3 minutes lang, Lods, ah. Ayun, oh. Sundo na sila. Ah, kaya pala sabi ko may mga bag.
kuya? Oh, cheese. be. Cheese. Paano dito pa? Ay! Isa ba? Cheese ice cream. Wala ng cheese? Ayun, cheese. Cheese. Ano sa'yo, Claire? Cheese din daw po. Ay! Ano? Nak, huwag mo italat. Magalitan tayo. Ben, ice cream. Ano sa'yo? Chocolate daw. Ayun. Eh, sa'yo ya. Ha, ikaw. Eh, Preda, ano sa'yo? Bukumungo, may bukumungo. Cheese? Cheese daw po. Cheese. Cheese? Cheese. Yung M. Nino. Kailan daw kuya? Kani siya? Ha? Kani siya? Ganun lang guys. Guys, ganito yung tamang pagkain guys. Asa no? Tamang pagkain ng ice cream guys. Be, ano daw sa'yo? Ano? Balong free. Long, ice cream. Anong flavor?